po sa inyong lahat mga idol. So ngayon po ay itetest natin yung tinig at tunog ng Apido exhaust power pipe natin mga boss. So kasi marami tayong mga supporters na gustong marinig kasi plano din nilang bumili ng Apido power pipe para sa kanilang mga alagang Raider 150. So ayan, pakinggan po natin.